Hi guys, this is Charlotte and welcome back to my channel. For this video, I'll be giving you tips on how to keep your white shoes white, no yellow stains, just white, good as new, parang bagong-bagong bili pa rin siya. So before, kung alam niyo yung previous channel ko, meron na akong video na ganito. But apparently, since na-delete nga yung channel na yun, and so are my videos, wala akong copy kasi. So, ayun, I'm making this video again because for me, malaking tulong kasi siya, especially for those na hindi pa nila alam itong tips na to or secret way on how to clean white shoes. Before kasi umabot siya ng 5,000 views, wala pang isang taon yung videos na yun. So, gusto ko siyang gawin ulit to share to share what I know. Kasi, yun nga, for me kasi malaking tulong siya. And, sa panahon kasi ngayon, yung white shoes, it's one of the most versatile na pamorma, diba? Kasi you can wear it with dress, with skirt, with shorts, pants. So, kahit formal yung damit mo, pwede mo pa rin gamitin yung white sneakers. So, very versatile siya sa panahon ngayon. So, it's one of the wardrobe staple, diba? So, anyhow, paano ba siya ginagawa? Before kasi I've tried baking soda, bleach, baking soda, toothpaste. Wala. Nagkakaroon pa rin siya ng yellow stain. So, not until I found out this secret way on how to clean white shoes. Kaya, gusto ko siyang i-share sa inyo. So, without further ado, please watch this video para magkaroon kayo ng idea on how to clean white shoes.
One eternity later. Ayan, so after washing your shoes or cleaning your shoes and letting them dry under the sun, tapos na siyang matuyo. So, let's find out kung pumuti ba talaga yung shoes, nawala ba yung dumi, and hindi ba siya nanilaw. Okay? So, I have here yung 3 shoes na nilinis ko. Yung isa dito yung kay Tamara, actually, dalawin kay Tamara, pero yung isa kasi maliit na sa kanya. And then, yung isa yung shoes ko. Let's start with Tamara shoes. So, I hope tuyo na siya kasi yung bahay kasi sa taas, nagsasampay sila without using dryer. So, pagsampay nila yung tulo, bumabagsak dito sa shoes. Anyhow, here's the shoes after drying them under the sun. Compare it dun sa picture or video na pinakita ko na sobrang dumi. So, tada! O, diba? Para siyang bago ulit. And mura lang tong tissue na binibili ko. It's only 5 peso yung roll niya. So, ilang shoes na yun. A pair of shoes na yata yun. Yung isang ganun. So, not bad naman ito yung 5 pesos. Ayan, so ito yung next shoe. Diba? So, ayan. Kaputi pa din siya. And wala siyang yellow stains. Now, look at my shoe. I don't think tuyo na siya, pero pakita ko sa inyo yung part. May mga part na naninilaw siya. Yung tissue. So, instead na yung shoes mo yung manilaw, yung tissue yung naninilaw kasi siya yung nakabilad, nakatapat sa araw. So, pag tinanggal mo yung tissue, pag tuyo na yung shoes mo, hindi siya malilaw. And imagine, sobrang dumi kasi na itong sapatos na to. Kasi itong favorite ko kasi itong ang panlakad. So, ayan. Diba? Parang bago ulit. Yan. Hindi ako gumamit ng bleach nito ha. Pag super dumi ng shoes mo or super yellow, pwede mo naman gamitin ng bleach. Basta, make sure lang na pagpapatuyuin mo na siya under the sun, palutin mo siya ng tissue para hindi manilaw yung sapatos. Yung tissue yung maninilaw. So, ayan. Diba? And, yung pair na basa pa kasi. Tada! O, diba? I have new shoes to wear. Puting-puti ulit. So, kaya kahit ito yung shoes ko, kahit na canvas yung material ng sapatos, okay lang sa akin kahit na araw-arawin ko siyang gamitin and kahit na madumi siya dahil sa alikabok, pag naapakan siya, okay lang for me kasi confident ako na kaya ko siyang pabalikin sa maputing sapatos. So, ayan. And, I'm sure maraming nakaka-relate sa chucks kasi marami talagang gumagamit ng chucks and favorite white chucks. Kasi si chucks kasi mas okay siya na parang rugged yung dating. But, if your chuck or Converse shoe is white and gusto mo medyo maputi pa din siya, clean it this way para hindi siya madilaw. Okay? Oo, diba? So, yan. Yan na yung super duming sapatos ni Tamara. But, it looks new. Oops. Mayroon lang nadikit na tissue. Yan. And the other one. Another one. Another one. Another one. Another one. Ayan. So, maputi ulit. Pwede ko tong ibenta kasi hindi na kasya kay Tamara.
and hindi rin siya kasya sa akin. So, diba? Pwede mo pa siyang i-resell. Alright, so that's it guys. I hope nakatulong sa inyo itong video na to and try nyong linisan yung shoes nyo ng ganitong way. And I'm sure na maputi talaga siya pagkatuyo. So, if you have other ways on how to clean your white shoes na hindi naninilaw or hindi nagkakaroon ng yellow stains, feel free to comment down below sa comment box your suggestions or any comments are welcome. So, feel free to comment down below if you have tips din na gusto nyo i-share or other ways ng paglinis ng shoes. And that's it guys. Thank you for watching this video. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for you to be notified on my next videos. Thanks for watching. Bye!